Ayan, magpasalamat tayo no dahil nakuha na natin yung ATM card. And so please watch and subscribe to my YouTube channel. So finally no nakuha na nako ang kuan ATM, and then nagpasalamat jud ko diri sa mga guards sa Maigo kay nagsupport mo, assist jud sila. Og naa sa kisa nga ni ma'am sa sulod. Ma'am Lynn. Oh, ni Ma'am Lynn, big shout out sa iyo Ma'am Lynn diri sa Maigo Land Bank. Grabe. Kumpara sa ubang bangko nga bahalag malain sila nako ni adto kog maranding pero nasakitan jud ko didto. Bahalag malain sila sa ako ang istorya pero bala na kung unsa iyang gibuhat. O pasalamat jud ko diri nga mobalik jud ko diri sa Maigo Land Bank kay karon is ako pa mang i-transfer ang atong sweldo sa YouTube dayon mga 3 days makuha na ni siya og dalay ko ng Dios. Daghan kayong salamat sa inyong suporta. O mauni sila mga langga o tanawa mga gwapo mga abi-abihon o di ba? Mo ni security sa Maigo branch. O na sila. So mobalik jud ko diri sir, magdala jud ko spicy on. Okay, thank you. Spicy nga limango, wala ha gi-record na siya. Okay. Then ako man ning himuon karon kay mag-edit pa man ko. Salamat sir ha. Okay. May mga langga mukaon sa jud ko mga langga kay pila ko ka oras sa bangko, grabe kadugay murag niabot ko og 3 ka oras ang ako ang requirements nga gikuan paluap. Oh my god, so mga unsa ta. Ay sa mo kaguol dira mga dapat mga mo ha kay agoy natumba ang mineral water. So di ay no bahalag okay ra kay buotan man ang tagiya diri sa ako anak kong gikanan karon. Okay ra man siya gayaw-yaw ko. Pero actually ma'am, vlogger ko sa Lanao ma'am. Okay magyaw-yaw na. Salamat kay grabe murag hapit magtulo ka oras jud. I-share lang nako akong live karon. Kabalo ba mo nga humot lagi imong rice ay ganahan ko na. Yeah. Kuan ka nang ako lang i-share yun. Kuan ka nang salamat. Diba umapas mo ko nag-share na ko sa ako ang vlog nga ni Agi nga malipong job ko murag kabuhion ko ba mo kaon sa tao Mutong kaano ma'am. Hindi halang ma'am. Hindi. Alam mo pa kita? Ayaw lang ma'am. Ay kay lalami lagi inyong chicken joy diri ay. Ano ito masita? Lami din siya ma'am. Yung matakuan ka, matulungan ka na. Diba? Mountain Dew. Kasi lang Mountain Dew dito. Ako na. Wala na. Ano to? Wala pa backbone season. Lubog. Ay dali na lagi mahurot inyo diri no. Kumera mong guda mong gikuan ko. Pero sa una mga estudyante MS yun diri jud na. Ano kay wala may kuan no? Ano na dito? Dungagi na lang daybe. Ice? Okay lang sudaan po guys. Wala ko actually wala ko pamahaw linggi ka kay nagwa ko card ba ATM. Ano ko gigutom jud ko day ay. Bagya po? Paa? Kaya tanan ako mabayad day. 52. Nala dahil blato na lagi day. 65. Pila? Silang kwan. Silang mineral. 95 tanan. Yan na ha. Makaon jud ko kay na. Ito na ko ay. Anyawan man. Diba, charge ko, ba charge ka na? Charge ko. Hindi ko makakakita. Daw kami, charge ko. Charge lang. Makataon din sa sa'yo. Sila na din sa L, suka.
Masakit yung mga. Pira, sate. Buwati. Duri mo. Lumakang upo. Naku, talaga ko ang bu. Yan o. Ay, sige ka po niya. Ano niya? Ako'y makuha ng tre. Laro, kuya, di nung mula ka. Sana. O finally, nakauwi na jud ko sa balay. Nakauwi na ko sa bahay. Ay, ayan. So, nandito na yung ano, yung account number. Ang nababayaran ko is 500. Kasi deposit na yon. Hindi yung mga pagkain mo kasi pamasahe pa. Malayo kasi dito ang land bank. Pwede sa Tubod, Lanao del Norte. Pero, dami nagsabi na hindi ka mapansin sa Tubod dahil marami silang kliyente. Ayan, at saka may mga condition dito. Ayan. Ayan, no. Salamat tayo sa mga land bank dira sa Maigo, Lanao del Norte. Paspas ilahang serbisyo. Grabe, kung kinsay nagplano nga mag-open og bank account, so punta na kayo doon sa land bank doon sa Maigo. Ang ilang mga guard, very abi-abihon, dali kay sila mokuan. Ug salamat day katong computer shop nga ga-assist nako didto kay Ginoo ko dugay kita kasulod, naabta na lang kog oras, na back out na lang. Ug finally na jud siya kana. O di ba? Mo itong card bago kayo. Na, di ba? Kuan man ni siya kanang na sila'y available karon nga card ATM, so makuha dayon kana o. So, na-transfer na namin, shout out kay Inday Chica Berta, na-transfer na namin yung dollar sa Google AdSense, and then maghintay na lang kami ng ilang days para mag-message na lang si Google AdSense para pwede na makuha yung pera, yung sahod ko sa YouTube. So, wala natin problema. Ngayon lang kasi, nagka-problema kasi wala pa akong bank account, and then, nag-start pa man ta. Nag-start pa man. So, kailangan talagang magtiyaga. Dahil kapag may tiyaga, may nilaga. So, maraming salamat og thank you sa mga nag-support sa akong channel. God bless. Og salamat sa inyong suporta. Hinaot nga magpadayon magtanaw sa ako ang vlog. Thank you. Thank you.